Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today we're going to open this package from Shein. First time kong mag-open ng package na hindi mga damit yung ating ipapakita. Ano siya, yung mga parang kung anik-anik na binili ko kasi nga yung aming colony, yung aming garden house, malapit na siyang matapos. So, gusto ko sana lagyan ng mga konti-konting, alam niyo yun, mga konti-konting design, ganyan. So, I don't know kung baka pagsisihan ko, baka hindi. I don't know. Pero, yeah, na-order ko na siya at dumating naman. I ordered it 3 weeks ago. Tapos ngayon lang siya dumating. So, open na natin. By the way, nasabi ko na ba sa inyo na nakabalik na kami ng Denmark? And, yeah, dito sa Denmark, malamig pa rin. And, madilim pa rin. Pero, February tayo ngayon. Yeah, February tayo ngayon. So, may 1 month pa na ganito yung weather na madilim at maginaw. Pero by April, pa-start na ng spring. So, yun, doon tayo parang excited kasi parang mag-bloom na lahat. Ganyan. So, yun lang. So, now, let's open. If gusto nito magpa-open, medyo my God. Nakitingin muna ba? Ano ba itong mga in-order? Oh? Huh? Anyways, yung mga in-order ko, ganito guys, ewan ko ba ano nangyayari sa akin. Like, gusto ko yung mga flower, pero pag bumili naman ako ng real flowers, I think it's a waste of money kasi namamatay lang sila. But then if I buy, like this, for example, pet house, ganyan. Kasi gusto ko sana parang may maliit na basket na bibilhin ako, and then i-arrange ko siya. Parang ilalagay ko siya sa table, ganyan. And then I bought, I think, yeah. Basta, nakalimutan ko na. Anyway, let's start with this one first. So, open natin. Pa-flower trevalo. Tingnan niyo. Ganyan. Maganda naman siya, guys. Really. And then, I can imagine nga na parang bibili ako ng parang konting, alam niyo yung parang native basket, ganyan. Tapos ilalagay ko siya pag ganyan-ganyan. Parang konting design lang sa table. Kasi nga, as I said earlier, pag real flowers yung binili ko, namamatay lang in few days. Feeling ko parang waste of money ba. Pero mas maganda namin tagay yun. Pero ayaw ko lang talagang ako mismo yung bibili. Kasi nangangamatay na nga lang. Ang bilis-bilis. So anyway, ano pa ba binili ko? Oh, yeah, this one. This is actually light in the dark. Tingnan nyo. Try natin. Basta light in the dark siya, guys. Gusto ko siya ilagay sa, parang sa my garden. Yeah, gusto ko siya ilagay sa my garden namin doon. Sa gigilid, parang para paggabi, medyo may sparkling trevalo. Ayan. So, lahat ng ito, ilalagay ko yung link para makita nyo din. Ano ba? Ay, hindi. Hindi. Kasi parang I think ganyan pa to sa light muna. Tapos it will, yeah, then it will work. Pero right now, ito siya. Light in the dark. Product is spread out. Absorb light source. Dark. Arrival. Surprise. Discovery. Yan yung likod niya. So, yan. Next, I bought this. Maganda siya, guys. This one. Pwede siyang, alam niyo yung parang nag-gift wrap ka, tapos, pang accent, ganyan. Pwede ko rin siyang ilagay sa, yung sa naisip ko nga na parang basket, native basket, tapos, i-cover ko siya ng ganito. Ang ganda niya. Tingnan niyo. Char! Nagiging creative na tayo. Trevalo. Next is, oh, may pa-flowers na pala na maliliit din. Actually, ito nakalimutan ko. But anyway, this is gonna be nice. This is gonna be super duper. Tapos ito, may white din pala akong pinili. Kita ba? Kuha tayo ng isa. Just so,
Yan. Tingnan nyo. Diba? Maganda din naman siya kahit papano. So, I'm gonna make like a masterpiece. Masterpiece? Tapos, anong next? Ano ito? Hindi ko ito matandaan. What is this? Ito yung parang for fun lang. Kasi may parang maliit kaming gate doon. Parang tinanggal ata ni Martin yung gate. Pero anyway, lalagyan din yun ng isa pang gate. Tapos, gusto kong lagyan ng ganito. Is this how it looks like lang talaga? Ay? Hindi ako happy nito. Kasi parang it has to look like tingnan nyo. Yun, ito lang yun. Okay, ito, it's not so nice. Kasi sa picture doon, parang it looks like parang a real cat, ganyan. Or baka ako lang. Tapos parang ilagay siya doon gusto ko ilagay siya doon sa may gate ba, na parang nakatingin yung pusa. Pero, ito siya. There. Still fine, still fine. Yung bili ko nito is sobrang mura lang, guys. Grabe. Pang ano lang talaga. Parang for fun lang talaga. Tapos, next. Agoy. Tingnan nyo. Sari manok. Yeah. Kasi nga, yung parang garden namin doon, parang, my God, it's just, I feel like, wala lang. Super boring. Ganyan. So, dahil wala tayong totoong manok, I think it would be so fucking cute to put this in the corner. I don't know if it's... But I think I found it so cute. See? Lagay natin doon. Ganyan. Pero ito natin dito alam ni Martin. Let's see ano reaction niya pagka ano. I think it's so cute actually. Tapos yung isa, may pag ganito din. Oh, sharo. Lagay natin dun sa ano, sa gilid pa. Design ba? Ganyan. So, yun yung aking mga pinamili. My God. So, lahat ito, basta lahat ito guys, ilagay ko yung link sa below para makita nyo din. If you wanna try, ganyan. Pero pag hindi, okay lang din. So, yun. Excited na akong matapos talaga ang aming garden house na yan. Para yung pag-design na lang yung ano, isipin. So, yun ang aking mga pinamili sa ano, sa Shein, and okay naman siya. Maganda naman siya. Tapos, dumadating talaga yung ano, yung mga items. Diba last time I said na parang, I ordered, I think, 6 pieces. Tapos, parang 4 lang yung dumating. But then, apparently, yung dalawa dumating later on. Bali, may pa-batch, yung first batch, second batch, ganyan. So, yun guys. Yun lang. Thank you so much for watching, and I hope na enjoy nyo yung aking haul. At yeah, sana na-enjoy nyo din kasi na-enjoy ko siya. Ang cute ng aking mga pinamili. Yun. Thank you so much for watching, and I hope you enjoy your day.